टाइप ऑफ मामा है, पानी पानी किधर भी पानी है, यहाँ भी किधर पानी। ज़्यादा पानी का जा रहा है। Kaya nagkakil electric table na rin sa lapa ng wire. Kaya may batong angalan pa. Yung ano no, sentral sa to nila no. Oh, salamat. Moy, Hector ngayon. Tahu bang mati? Mola. Pier pa kami. Ako sa pier. Pier doon.